Everything seemed like a new gift just waiting for us to share. Good morning! Good morning mga loves. Aga ang gising ko. Kasi may pupuntahan ako today. So, magkape muna tayo. Hello mga loves! Kamusta kayong lahat? It's me, Clany, and welcome back to Clany Klabano channel. At ito lang nga mga loves, gumising ako. Actually, panghapon pa ang aking duty. Medyo gumising ako ngayon ng maaga kasi nga bibili ako ng ref. 9 years na o 10 years na ako dito sa Kuwait, pero hindi pa nakakabili ng ref na yun sa amin talaga. Kasi nga, diba, tatlo kami sa magkakapatid. Tapos, syempre, pag bumibili kami ng ulam, yung paisa-isa na lang, diba? Yung lalo na yung mga frozen. Kasi nga, madami kami sa bahay. Isa lang yung ref. Eh, di, dun lang kami magsisiksikan. So, syempre, konti lang kasi yung mailalagay dun sa ref ni ate. So, nag-decide ako ngayon na bumili ng ref para may stock na ulam tayo, mga loves. So, bili na tayo ng ref. I want big. Come. Come ka dyan. Ayaw niya, dyan yun sa baba. YouTube. YouTube. Ayan, bibili na kami ng ng mga pisalar. Ref. Bibili kami ng ref dito sa Best. Oh, di ba? Hindi. Wala sa gear. Open. Ayaw ah. Sino may siraja? Sino? Pwede rin bumili nito. Pag meron ka na sa Pilipinas. Ate, bili ka nito, oh. Ate, bili ka nito. Ate, bili ka nito. Yung lalagyan mo ng gasol. 2K din lang, oh. Ilalagyan mo ng ano? Yung gasol nga, yung yun na, hindi ko napapaltan yung ref. Kasi okay na, mas maliliit daw yung mga naandun. Mas malaki. Mas okay na daw yung nakuha ko. So, hindi ko napapaltan yung ref na binili. Ang liit kasi. Pero okay na yun. Ayain na pagsamantala. Tapos, ayan. Magkano ang ref?
love. Akit kami, punta kami sa electronics. Bili kami ng pang-shave. Ayan, Teo. Palala. Ayan. Ito, Teo, 40. Ang mahal naman pala. 32. Ito, Teo, 3KD. Nasaan yung 2KD? Nasaan yung 2KD? Ito, 9KD. Nasaan yung ano? 51. Nasaan yung discount nila? 900 well? Ay, 9KD? Nasaan yung iba? Ito na hindi na to. 3 extra. Oo nga. Bili ako? Mayroon doon 6 dinar lang 9 dinar ba yun o 6 dinar? Nasaan yun? Panasonic? Ano to? Nasaan yung Panasonic? Wala na yung mga nandito. Wet dry. Bili ako nito, te? Bili ka daw yan. Itong brown? Ay, sorry naman. Yan. Maganda yan, bang yan. Originally. 10KD? Yan na lang. Sige nga, bili ako nito. Ito na ba yun? Nakasil na? Bili tayo nito. Wet and dry to. Japan yan eh. Ganda tayo. Hindi ko alam. Paano na? Hindi ko na alam paano ito isoli. Ha? Di ba sabi mo Lenovo? Kaya nga. 300. Oh my God. Sayang ko din. Yung Lenovo na ano, 44K din. Wala na naman Lenovo, 44K din. iPhone. Ano yan? Alis, asan yung ano? Lenovo. Yan, natapos na ako sa mamili sa Best. Wala namang nabili. Hindi na rin namin pinapaltan. Kasi okay na daw yun. Tapos bumili ako ng mouse. Bumili ako ng kung ano-ano. Ate, bili tayo ng ano? Init! Ang init sa labas. What's up mga loves? Eto na. Nandito na ako sa kwarto ulit. So, may ilang oras pa ako para kung ano-anong ginagawa. Nakauwi na ako. Ang init. So, yun na mga loves. Mag-haul tayo. Mag-haul. Nabili ko sa
Ayan, bumili ako ng mouse kasi sira na yung mouse kung ginagamit. Ayan, palit tayo. Bili ako ng mouse. 1 dinar 450. Tapos bumili ako ng ito. Panasonic trimmer para hindi na tayo mag-chani-chani. So, tatry ko na ito. Tatry ko ito kung maganda ito. So, ayan. Yan lang nabili natin sa labas. Tapos, bumili tayo nito. Yung lalagyan ng gasol. Patungan ng gasol. Ayan. So, yun ang ating nabili. So, yun ang araw natin ngayon. At ako ay hahanda na pumasok. At, yun lang po. Please do subscribe, like, and share, and comment down below. Feels the breaking, but you make my world so bright. Feels so